About a century and 2 decades ago, a man from Calambao was exiled in Dapitan, which was a remote municipality in Mindanao. It was previously under the care of Recollects, but later its jurisdiction was taken over by the Jesuits. Presently, it is now known as Dapitan City, the twin of Dipolog City, the capital of Zamboanga del Norte. Dapitan State during Jose Rizal's banishment was far from its present condition. Aside from being known as the Shrine City, it is now a tourist destination. Dapitan's Jose Rizal's Memorial State College is currently the Jose Rizal Memorial State University. The hero's stay in Dapitan contributed to the making of this place known by the society. Dapitan City lies on the northern tip of Zamboanga del Norte and on the northwestern in the island of Mindanao. It is a double wedge-shaped mass of land. It is east of Dipolog, northeast of Barranco, north of Mutya, and west of Sibutad. Pag-uwi namin muli sa lupang kinagisnan mula sa Hong Kong, nakita ng mga opisyales sa loob ng aking maleta ang kopya ng Pobres Frailes na kinukutya ang mga praile rito sa ating inang bayan. Hindi ako ang gumawa at sumulat noon, ngunit ako ay pinaaresto ni Gobernador Eulogio Dispojol sapagkat hindi siya naniniwala sa mga sinasabi ko. Pinalayas ako sa Maynila at inilayo sa aking pamilya. Dito ako dinampot sa Dapitan, isang syudad sa Mindanao. Noong simula nang ako'y nanirahan sa Dapitan, ako ay nagmuni-muni. Tinatanong ko ang aking sarili kung totoo bang may Diyos. At kung ito'y totoo, bakit ba napakarahas ng mga taong binabahagi ang relihiyong Katolisismo? Ito lang ang iilan sa marami kong katanungan ukol sa paniniwala ko sa Diyos. Ako ay kusang kinausap na matalik kong kaibigan na si Padre Sanchez, na matagal ko nang nakilala noong ako ay nasa Ateneo Municipal. Tinulungan niya akong intindihin ang puso at diwa ng Katolisismo, ngunit hindi ko pa rin ito matanggap at maintindihan. Nahihirapan akong bumalik sa Diyos pagkalipas ng ilang taong pangungutya ng mga praile. Pero sa lahat ng ito, ako pa rin ay nagagalak na makita at makausap si Padre Sanchez. Kinausap rin ako ng mga iba't ibang mga padre dito sa Dapitan, tulad nila Padre Ubak, ang kora ng Dapitan, na pwede lang akong makatira sa kumbento sa dalawang kondisyon. Una ay ang aminin ko sa publiko ang aking mga pagkakamali hingil sa reliyon. Na ako daw ay gumawa ng mga pahayag na malinaw na hindi maka-Espanya. At kabilang na dito ang revolusyon. Pangalawa ay ang paggawa ng mga ritual ng simbahan at gumawa ng isang pangkalahatang kumpirmasyon sa aking nakaraang buhay. Padre Jose Villaclara, ang kora ng Dipolog, at Padre Pastels. Kami ay nagpalitan ng sulat ni Padre Pastels upang matulungan ako sa aking mga katanungan. Ngunit mahirap pa rin lamunin at isadiwa ang kanilang binabanggit sa akin. Ang simpleng libangan ko ay ang pagsasali ko ng loto. Noong isang araw,
Hindi ko inakala na isa ako sa 3 nananalo. Ako ay nakatanggap ng 6,200 piso. Noong ako na ang nagmamay-ari ng lupain dito sa Dapitan, may isang negosyante na nagangalang Juan Lardet na bumibili ng mga kahoy sa akin. Sa galit ko, hinamon ko siya sa isang duelo. Hindi ito natuloy sapagkat may tumulong na ipahintulot ang tunggalian at si Lardet ay humingi ng dispensa. Dito sa Dapitan, tumayo ako ng isang klinika kung saan nakakapaglingkod ako sa mga kababayan ko dito bilang isang doktor. Ako ay nagbigay ng libreng medisina para sa kapuspalad. Maliban rito, pumunta rin ang aking inay at si Maria, Trining at Narcisa at aking kapatid. Aking inoperahan ang mata ni inay at sa mabuting palad ang mga mata niya ay napabuti. Natagpuan ko na ang Dapitan. Ito pala'y pinagkakalooban ng mga iba't ibang specimen. Sa paggalugad ng mga kagubatan at baybayin, kasama ang aking mga mag-aaral, naghanap kami ng iba't ibang mga specimen. Nakalaunan ay ipinadala ko sa Museum of Dresden at sa iba pang mga museo sa Europa. Ang mga siyentipiko sa Europa ay nagbigay ng pagkilala sa akin dahil sa pagtuklas ng mga bihirang specimen. Pagdating ko pa lang sa Dapitan, ay nais ko na itong pagandahin at pagyamanin. Gumawa ako ng mga proyektong pagkomunidad upang makatulong sa mga ninirahan dito. Nais kong gumawa ng sistemang pantubig upang magkaroon ng malinis na tubig na pwedeng pang-inom ng mga taga-Dapitan. Nalaman ko na walang sistemang kuryente pang ilaw ang lugar, kaya naglagay ako ng isang sistema ng pag-iilaw dito sa Dapitan gamit ang mga lampara na pinuno ng krudo na langis ng niyog. Aking pinakita ito sa aking mga kababayan kasama na rito ang iba't ibang inhireyo. Hindi ka lamang pala pagkata, pintor, eskultor, manggagamot, saka ring labrador, tagabungkal at tagalinang ng lupa. At itong pinagduktong-duktong na biyak na kawayan, ito ang daluyan ng tubig mula sa sapa para pandilig ng aking lupa. Ginawa ko rin to. Inhinyero ka rin pala. Ako ay nakibahagi din sa pagsasaka. Gumamit ako ng bahagi mula sa pagkapanalo ko sa loterya at bumili ng 16 na hektaryang lupain na nagkakahalaga ng 18 piso. Maraming aktibidad ang pinagawa ko upang mabunga ang lupa. Nagtanim ako ng iba't ibang mga puno na may prutas at nag-alaga ng mga hayop. Ang lupa na ito ay nasa Talisay, Dapitan. Napasyal kayo. Ito pala ang iyong Talisay. Miritiro. Ang aking pahinga. 16 na hektarya. Nabili ko sa halagang 18 pesos. Na panulungan ko mula sa loteriya.
Dati na rito ang malalaking punong kahoy. Ngunit, yung mga puno ron, lansones, mangga, papaya, kape at kakao, ako lang nagtanim yan. May kakayahan din akong mag-imbento. Bukod sa lighter ng sigarilyo o sulpukan na naimbento ko habang nagsasanay ako ng gamot sa Kalamba, may naimbento din ako habang nasa Dapitan. Ito ay gawa sa kahoy na makina para sa paggawa ng mga brick. Maari itong gumawa ng hindi bababa sa 6,000 mga unit ng brick bawat araw. Problema ko lang ang oven kasi wala ako nito. Humingi naman ako ng payo mula sa aking kaibigan na si Blumentritt sa pamamagitan ng sulat na kung saan ay papaano ayusin ang mga brick habang iluluto ito sa labas. Nagnegosyo rin ako at naging isang mangangalakal. Bumili ako ng abaka at ipinadala ko ito sa Maynila. At mula rito ay nakalikom ako ng kaunting piso. Nakipagtuwang ako kay Ramon Carrion sa pangingisda, sa negosyo sa abaka at sa negosyo ng kopras. At inayayahan pa nga ang mga kamag-anak nga magnenegosyo at pumunta rito sa Dapitan. Negosyante pa. Kasama ang ilang Dapitano sa bumuo ko ng kumpanya upang magbenta at bumili ng abaka. Sa una pa lamang kumita na kami ng 200 pesos sa unang bilihan. Napunta man ako dito sa Dapitan, hindi pa rin ako tumigil sa pagiging manunulat habang nasa pagpapatapon. Sumulat ako ng magagandang tula tungkol sa Dapitan at tumanggap ng mga kahilingan ng mga taong mahal ko sa buhay na magsulat ng isang tula. Bukod sa pagsasalita ng iba't ibang wika, nagsulat din ako ng isang balarila ng wikang Tagalog. Senyor Don Fernando Blumentritt, mahal kong kaibigan. Hindi mabura sa isipan ng masasayang araw ko dyan sa Europa. Wala nang mga araw na yon. Ang mga pakpak ng paru-paro ay nasunog sa ningning ng liwanag. At ngayon ay lupaypay sa lupa ang paru-paro. Iniisip ang mga bulaklak. Pero mula sa kasamaan. Mahal ko ang edukasyon. Ako pa rin ay nagbasa ng libro, nananaliksik ng mga alternatibong medisina at nag-aaral kung paano mapabuti ang agrikultura sa Dapitan. Maliban rito, ako rin ay nagiging isang guro. Ako ay nagturo sa mga bata ng iba't ibang asignatura tulad ng matematika, siyensya, pagbasa at pagsulat, mga lingwahe, kasaysayan at iba pa. Hindi ako nangongolekta ng bayarin mula sa aking mga mag-aaral. Ngunit hiniling ko sa kanila
na tumulong sa pagtatrabaho, sa aking sakahin, at sa ilang mga proyekto ng pamayanan. Kung ang isang pirasong mangga ay nagkakahalaga ng 3 pera, magkano ang 2.5 dosena? Fernando, huwag kang magbilang ng daliri mo. Ang 2.5 dosena ay 30. Kung 3 pera ang bawat isa, ang dapat kong bayaran ay 90 sentimos. Magaling. May isa kong babaeng nakilala. Siya ay si Josephine. Nakilala ko siya noong pumunta siya rito kasama ang kanyang ama upang ipagamot ang kanyang mga mata sa akin. Tumibok ang puso ko sa kanyang kagandahan. Ako na siguro ang pinakamasayang tao sa mundo noong nakilala ko siya. Dahil mahal na mahal namin ang isa't isa, napagdesisyonan naming magpakasal. Ngunit, ito ay napaghintulutan ni Padre Ubak. Sapagkat hindi kami pwedeng magpakasal kung wala ang permiso ng obispo ng Cebu. Nang hindi kami pinayagang magpakasal sa harap ng altar, pinakasalan namin ang isa't isa sa harap ng Panginoon. Pagkalipas nito, nagkaroon kami ng anak, ngunit ito'y namatay mula sa kanyang pagkasilang. Nagsisimula na ang pag-usbong ng katipunan. Nais akong kausapin ni Andres Bonifacio sa pamamagitan ni Dr. Pio Valenzuela. Upang makabisita dito sa Dapitan, dinala niya ang isang matandang bulag sa akin. Hindi ako payag sa mga plano ni Bonifacio sapagkat hindi pa handa ang mga Pilipino sa isang revolusyon at kailangan pang mag-ipon ng mga armas at pondo bago magdeklara ng revolusyon. Nirerespeto ko rin ang aking palabra de honor sa mga Kastila na hindi lumisan dito sa Dapitan. Nanirahan ako sa Dapitan sa loob ng 4 na taon. Matapos na matanggap ang sulat galing kay Gobernador Disbohol na ako ay pinayagan na magtrabaho sa Cuba bilang isang doktor, pero hindi ako nakarating sa Cuba dahil hinarang ako ng mga Gwardiya Sibil at inaresto at nahatulan ng parusang kamatayan. And now, we're going to talk about Jose Rizal's deportation to Dapitan. It was July 17, 1892, when Jose Rizal finally reached Dapitan as his place of exile. And he was brought there by the steamer Cebu. Father Pablo Pastels, the Jesuit Superior of the Philippines, and the Governor-General Eulogio Dispojo joined forces in choosing Dapitan as Jose Rizal's place of exile. And there were 2 reasons for their decision. First, Governor-General Eulogio Dispojo wanted to keep Jose Rizal away from the politically related activities in Manila, so he placed him in isolation. Second, Father Pablo Pastels had in mind that while in Dapitan, Jose Rizal might be brought back to his Catholicism. Father Pablo Pastels sent a letter for Father Antonio Obac that was carried by Jose Rizal, informing him that Jose Rizal could be allowed to stay in the convent of the parish, provided that the latter would adhere to some conditions. First, that Rizal publicly retract his errors concerning religion, that make statements that were clearly pro-Spanish and against revolution. Second, that he perform the church rites and make a general confession of his past life. Even though they offered him a professorship, a 50,000 pesos, and a real estate, still, Jose Rizal didn't agree to all of these conditions. Consequently, Rizal lived in the house of the commandant, Captain Carnicero.
The relationship between Carnicero and Rizal were warm and friendly, and Jose Rizal really admired him because of his kindness and generosity. Jose Rizal even wrote him a poem, a Don Ricardo Carnicero, on August 26, 1892, on the occasion of the captain's birthday. Jose Rizal spent 4 busy, fruitful years in Dapitan. The activities he did in the place contributed so much to its development and the welfare of its populace. He purchased a 16 hectares land and engaged in some activities to make his land more productive. He planted various fruit-bearing trees and raised a number of livestock. But before that, where did he get his money to buy a 16 hectares land? In September 21, 1892, Rizal won 6,200 pesos as his share of the jackpot in the draw of 1892. He gave 2,000 pesos to his father and 200 pesos to his friend Jose Basa in Hong Kong, and the rest he invested well by purchasing agricultural lands along the coast of Talisay, about 1 kilometer away from Dapitan. The 6,200 during his time was like equivalent amounting to 100,000 in a Spanish lottery. That's why he was able to purchase a 16 hectares land with that only amount. Jose Rizal was famous as a physician not only in Dapitan but also in Bohol, Cebu, Negros, Panay Islands, some places in Luzon, and even in Hong Kong during his time. It was in Dapitan where Jose Rizal successfully operated on his mother's eyes. He medicated other patients too. The poor were free of charge, but from those who can afford, he received fees. Many activities made Jose Rizal busy during his stay in Dapitan. His efforts were thriving, he had various achievements, and aside from his medical activities, he also had others such as scientific, engineering, and farming. I guess we can all agree that Jose Rizal is the ultimate hashtag Sana All. Sana All! Hola, soy Risa. Did you know that Rizal had an accomplishment while he was exiled in Dapitan to find us out that he embarked to Mindanao, particularly in Dapitan City? If there's a place you gotta go, I'm the one you need to know. I'm the map, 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 I'm the map. We have now reached our destination. So, the accomplishment of Rizal while being exiled in Dapitan, what I've said earlier, it was the making of the map of Mindanao in front of the Dapitan church. And this was done with the help of his friends. Let's have an overview, or you may call this as a synthesis of this lesson, which is lesson number 13, entitled Exile in Dapitan. So this lesson talks about the exile or banishment of our national hero, who is Jose Rizal, and what are his activities, or how these activities of his helped the community in the past and greatly contributed to society up till the present. So it could be possible that it was not Jose Rizal who was exiled in that place. It would not be as it is now.
From his student life in Binyan to his travel abroad until his exile in Dapitan, Jose Rizal remained to be a busy man. So he kept himself busy and he always achieved something. That's why he is the ultimate hashtag Sana All. It's not only for himself though, but most importantly to the people he loves. That includes his family, his friends, and his fellow men. Now that concludes our topic for today. I hope you've learned a lot today. And muchas gracias. Until the next time, adelante.